Welcome po muli sa WP Starter. Tayo po ay magpatuloy sa ating napasimulan na tutorial about kung paano mag-create ng form using contact form 7. So, sa unang video po na aking ginawa ay akin ang diniscuss kung paano mag-create ng basic form using this powerful plugin. So, kung hindi pa po ninyo napapanood yung aking first video patungkol sa pag-create ng form, ay sinasuggest ko po na panoorin nyo muli ang video na ito. Akin po inilagay ang link sa description below. So, please check and watch po para makahabol po kayo sa ating discussion patungkol sa form, basic form using contact form 7. So, ang nauna po nating discussion is itinuro ko sa inyo una ay kung paano mag-create ng form, basic form, then how to configure the email settings ng ating form, then inilagay natin yung ating form sa contact us page. Okay, so dito ang ating last na ginawa. So ngayon ay ang ating form ay nakalagay na sa contact us page. So, ang aking ituturo ngayon bilang continuation ng ating pag-aaral ay kung paano natin i-enhance o i-customize yung ating form upang maging presentable naman ito sa mga user na mag-visit ng ating website. So, paano natin gagawin ang pag-customize at pag-enhance ng display ng ating contact form. So, ang ating pong gagawin ay i-customize po natin using CSS. So, akin pong in-encourage kayo or ina-assume na kayo ay merong basic knowledge about CSS. Okay, so let's start. So, ang ating unang gagawin ay pumunta po tayo sa ating backend. Then, pumunta po tayo doon sa ating form na ginawa. Then, i-edit natin yung ating form. Then, punta tayo sa form editor ng ating contact form 7. So, narito po ang ating form. So, ang ating gagawin po ngayon ay i-enhance natin yung display ng ating form. So, paano natin gagawin? Maglalagay tayo ng mga HTML code, then CSS for styling. So, ang ating gagawin is first ay gumawa tayo ng isang container kung saan nakalagay ang ating form doon sa container na yan. So, paano natin gagawin? Gawa tayo ng div, then okay, pagkatapos gawa tayo ng class selector, for example, form container. So, ito po ang ating class selector. Okay, actually po, pag gumawa po kayo ng class selector ay depende po sa inyo kung anong gusto nyong gamiting name. Pero I suggest po na ang gagamitin nating name is yung magre-represent doon sa ating div tags. Okay, so okay, magawa na tayo. Then, i-paste natin ito dito sa loob ng ating class. Okay, then save natin para makita natin yung output. Ito, wala pa tayong makikitang changes dahil hindi pa tayo naglagay ng style or CSS style. I-check natin kung nailagay natin ng tama ang ating form sa loob ng div tags ay makita natin yan dito. Okay, so nasa loob na siya ng div tags ng ating form. Okay, next ay ayusin natin yung format nito. Ang ating gagawin ay ilalagay natin yung label sa top, then sa baba yung
input tag. So, yun ang ating goal or yun ang ating display na gusto nating ma-achieve. So, paano natin gagawin yan? So, ganito ang ating gagawin. Label. So, gamit tayo ng break dito. Okay. Okay. And save natin. Then, refresh. Para makita lang natin. Ano? Okay. Okay. Save. Okay. So, ganyan ang ating gustong mangyari sa ating form. So, the next thing to do is, nais kong palitan natin yung ating mga placeholder para mas clearer yung ating gustong mangyari doon sa ating mga input fields na ginawa. So, sample ito. First name. Your email address, enter your phone number. Enter your message. Actually, para po sa placeholder, for information lang po ay maaari kayong maglagay dyan ng inyong gustong message na gusto nyong lumabas sa placeholder. Okay. Okay, so nandito na yung ating forms. So, ang next natin gagawin ay customize na po natin yung ating form using CSS. So, paano natin gagawin ito? So, okay. Para po sa aking ginamit na theme is DV theme. So, DV theme has a theme options to add the custom CSS. So, kung halimbawa gumagamit kayo ng ibang theme, maaari kayong maglagay ng inyong style or CSS doon sa inyong editor. Okay, hanapin nyo yung style CSS, then ilagay nyo sa pinakababa. Okay? Sa inyong theme. Or, I think dito sa customize ay meron din. Pwede nyo ilagay din dito yung inyong custom CSS, additional CSS. Pwede nyo ilagay dito. Okay? Depende po sa inyo kung saan nyo gustong ilagay yung inyong CSS. Okay. Para sa akin po ay lalagay ko dito sa DV theme options. Okay. Ito po, custom CSS. Ang una natin gagawin ay tatawagin muna natin yung ating container, yung ating ginawang class kanina. Form container. Ayan. Okay. Form container. Yan ang pangalan ng ating container. This one. Okay. So, okay. For example, ang container ay lalagyan natin ng background. Then, gagawin natin siyang rounded square. Okay. So, paano natin gagawin yan? So, ganitong gagawin natin. Background. Color. Then, pili kayo ng color. For example, black. Then, border. Radius. Kung ilan yung radius ng ating corner. 10px. Okay, save natin para makita lang natin.
Okay, yun ang ating container. Diba? So makita natin walang space sa gilid at sa taas at sa bottom. So gagawin natin. So padding top is 20px, then yung ating right ay 30px. Okay, save natin. Ayan. Okay. Nakita natin. So next thing ay gawin nating white itong label natin para clear siya at mabasa sa ating form. So paano natin gagawin? So una, ganito ang ating gagawin. Form, tawagin natin yung class natin ginamit, yung ginawa, then label, then color, okay, then refresh para makita natin. Okay, so hindi, okay, refresh natin. Hindi nadala. So how? Check natin. Bakit? Wala palang label yan. So strong pala. Strong. Okay, refresh natin. Yun. Okay. Then, ang next natin gagawin ay i-full width natin itong input tag natin, then lagyan natin ng height yung ating input tag. So paano natin gagawin? So ganito, form, tawagin natin yung ating container class, then input, then type. Anong type yon? So text. Okay. Then, lagyan natin ng width is equal to 100%. Lagyan natin ng important para ma-override kung ano mang width ang mayroon as default. Okay. Then, lagyan natin ng height. Gawin natin 45px. Important to override the default height. Okay, save natin. So, makita natin, refresh natin dito. Okay, nakita nyo? Ang mga input na mayroong type na text ay na-apply yung 100% na width at saka 45 na height. So, ang name, last name, then phone number. Pero yung email address, then the message ay hindi na-apply yung style na yon. So, paano natin gagawing yung email address at saka yung message ay full width at merong height. So, ang gagawin natin, mag-declare tayo ng bago dito, form, container, then input type is equal to, ang email address, ang input type niya ay email. Okay? Then, gawa tayo ng bago dito, form, container, text area. Okay? Width is 100%. Important. Okay, ang height naman, gawin natin siguro ay 100px. Important din. Okay. Good. Then, refresh natin dito. Okay. Okay, refresh natin. Ayun. Then, next.
So, ayusin natin ngayon yung ating submit button naman. So, paano natin gagawin? So, ganito. Gawa tayo form, container, input, type, submit. Okay? So, for example, gawin natin siyang ang background niya ay background color ay blue. Okay? Then, color niya is white. Okay? Tapos meron siyang padding. Okay. Then, save natin. Okay, refresh. Ayun. Okay. For example, gawin natin siyang text, transform, uppercase yung kanyang text. Okay. So, kung gusto natin dagdagan pa, for example, 15 lang ito. Flash natin. Okay. So, na-customize na natin ang ating form. Okay. So, nagawa na natin customize ang ating form. So, yan po ang pinaka-basic na pag-customize ng ating form. So, depende lang po sa inyo kung paano nyo gustong i-display ang inyong yung form. So, ipinakita ko sa inyo yung basic na pag-style or pag-customize or pag-enhance ng form.